Good morning. Good morning mga ka-Newsstream. Happy Monday po sa inyong lahat. Kumusta ho kayo at welcome sa ating Newsstream ngayong araw ho ng Lunes, November 25, 2024. 10:30 na po ng umaga. Yes, mga kabalen, live ho tayong napapanood sa CLTV Facebook page at maging sa YouTube channel, gayon din ho sa television na Signal Channel 115 at syempre ho dito sa ating Free TV, Digital TV Channel 36. Samahan po ako ninyo dito sa 30 minutos na update ng mga balita at mga impormasyon na dapat ho nating malaman ngayon pong araw ng Lunes, November 25. Muli ako pong inyong likod, news streamer Justin Dizon, maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon ngayon pong araw ng Lunes. Kabalen, i-like, i-share ninyo itong ating streaming upang sa ngayon mas marami ho tayong maabot at mas marami rin tayong makausap, makakwentuhan at makamusta sa ating mga kababayan na nanonood at nakikinig ho ditong ating programa. Okay, silipin muna ho natin yung lagay ng daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway para ho sa mga biyahero, mga turista sa oras na ito. Ito, napaka-importante ho, Araw ho ng Lunes at bagamat we are past the rush hour, ito ramdam naman ho natin at kita pa rin natin na yung traffic, especially in Metro Manila, walang pinipiling oras. So ito, banggitin ko lamang yung mga naka-flash sa inyo pong screen. Yan ho ay live traffic update mula ho dyan sa North Luzon Expressway o NLEX Corporation. Real-time ho yan. Ito, kabalen, doon muna tayo sa pinakataas na bahagi ng ating screen. Opo, yun yung nakikita sa gawing left side, northbound lane ho yan sa Balintawak Toll Plaza. Lahat po, ito, nakikita ninyo yung mga pabiyahe na, o paluwas ho ng palabas ng Metro Manila, sa mga oras na ito, as expected, ay hindi ho ganun kalaki ang volume bilang araw nga naman ng Lunes. Ito sa gitna, Valenzuela Interchange, northbound lane, makikita ho natin yung kapal ng dami ng mga sasakyan. May volume ho ng mga sasakyan sa kalsada sa mga oras pong ito. Pero mabilis naman yung galaw. Doon sa may bandang dulo, nakikita natin medyo may build up na habang papalapit ho sila doon sa may. At dito naman sa eastbound lane, mga kabalen, Mindanao Toll Plaza, eto makikita nyo may pila ho sa may direksyon itong cash lane, pero mas maluwag pa kumpara ho sa mga ibang araw yan at as expected. Diyan naman sa may Kawayan Interchange Bridge, ayan, silipin ho natin ang sitwasyon dyan. Sa may ilalim naman ho tayo, gawing kaliwa din mga kabalen. Ito ho, fast moving pa din. Ganyan din sa northbound lane ng Bocaue Toll Plaza para ho doon sa mga yung nakikita din yung approaching ng mga sasakyan, yan ho'y papuntang norte at maayos ang daloy ng trapiko at doon sa palabas ng Metro Manila o yung papasok ng Metro Manila rather, nakikita ho natin wala rin hong pila sa mga toll plaza, At syempre itong dulo sa ilalim gawing kanan, yan ho'y kuha naman sa may San Fernando Interchange Bridge, yung mga umaandar hong sasakyan sa right side going north yan, papuntang Tarlac, patungong Baguio City, patungong Pangasinan. Ayan, shout out sa mga nakakarinig sa atin, sa mga listeners natin at sa mga viewers natin dyan sa norte, lalong-lalo na ho dyan sa may Pangasinan, sa bayan ho ng
Bolinao. Opo, sa may G Beach Resort. Ayan. Oo, marami ho tayo mga kaibigan dyan. Para ho sa mga nais mamasyal, sa mga gustong mag-book ng kanilang holiday vacation, pwede ho ninyong silipin yung G Beach Resort. No? Kay Atty. Andona, napakabait po kaibigan natin dito po sa CLTV 36, at maraming salamat. Pinatuloy ho kami niyan sa G Beach, itong mga kasamahan natin sa CLTV 36 ilang beses na, at talagang subok na maaasahan, ito pong serbisyo at masarapang pagkain. Syempre, tayong mga Kapampangan, gusto natin pag meron tayong pinupuntahan, alam ho natin kung saan yung masarap na pagkain, o yung itong resort, kahit na nandun ka sa kalagitnaan ng nowhere, at malapit ka sa dagat, sa West Philippine Sea, pagdating mo dun sa kusina ng G Beach, pagkasarap-sarap ng pagkain. Opo, mga kabalen. Pasyalan ho ninyo yan. Pwede nyo schedule, at isa yan sa mga pwedeng maging activity ngayong holiday season, o di kaya naman, habang mas maaga pa, plano na yung lakad sa summer dahil ilang buwan na lamang yan, Alam naman namin, isa rin ho yan sa mga inaantay ng ating mga kababayan. Pero bago tayo makarating sa summer, alamin ho na natin, ano nga ba yung lagay ng sitwasyon o yung magiging taya po ng panahon, o lagay ng sitwasyon, lagay ho ng panahon, o yung sitwasyon ng panahon, magiging taya po ng panahon ngayong araw na ito, mula ho sa Weather Bureau, mula ho sa Pag-asa. Narito po mga kabalen. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala pa rin tayong binabantayang low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na maaring maging bagyo sa mga susunod na araw. Patuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na siyang magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantala, itong northeast monsoon o yung hanging amihan ay magdudulot rin ng mga pag-ulan at kaulapan sa ilang areas ng extreme northern Luzon. Dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, makakaranas muli tayo ngayong araw ng fair weather conditions, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Sasamahan yan ng mga isolated rain showers or thunderstorms, kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil lang sa epekto ng hanging amihan o yung northeast monsoon, asahan natin na mataas na tsansa na makaulapan at pag-ulan sa mga lalawigan ng Batanes, dito sa Cagayan, at sa area ng Apayao. For Metro Manila and the rest of Luzon, papatuloy itong maaliwala sa panahon ngayong araw, magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil posible pa rin yung mga thunderstorms sa late afternoon to evening. Maximum temperature forecast para sa Lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 30 degrees naman sa area ng Tuguegarao at 24 degrees Celsius sa Baguio City. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 32 degrees rin dito sa area ng Legazpi at 30 degrees Celsius sa bahagi ng Tagaytay. Sa mga areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, itong ITCZ magdudulot ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulong at pagkilat sa malaking bahagi ng Mindanao. Ngayon pa lamang, itong southern portion ng Mindanao nakakaranas na ng mga pag-ulan. Asahan natin na mas rarami pa yung mga lugar na uulanin pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Kaya maganda tayo sa mga posibleng banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan sa malaking bahagi ng Mindanao. For Palawan at sa malaking bahagi naman ng Visayas ay maliwala sa panahon rin na ating haharapin ngayong araw. Nandiyan pa rin yung mga tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 32 degrees naman sa area ng Iloilo at Cebu at 32 degrees Celsius sa bahagi ng Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 32 degrees naman sa area ng Davao at 32 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. Sa kalagayan naman ating karagatan sa kasalukuyan, wala nang nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan.
Ngunit iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially dito sa mga dagat baybayin ng Hilagang Luzon, dahil posible pa rin tayo makaranas dyan, nakatamtaman hanggang sa maalong karagatan. At para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga susunod na araw, patuloy yan magdudulot ang amihan ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa mga lalawigan ng Batanes, Apayao at Cagayan. So itong areas sa extreme northern Luzon, for the next 3 days, sasahan pa rin natin ang mga kaulapan at pag-ulan na dala ng amihan. And starting on Thursday, inaasahan natin ang panibagong bugso o surge ng northeast monsoon. So malaking bahagi ng Hilagang Luzon, maapektuhan na ng hanging amihan. Asahan natin na bababa yung thunderstorm activity at so mababawasan yung mga malalakas sa pag-ulan na dala ng thunderstorms. At kung magkakaroon tayo ng pag-ulan dito sa area ng Northern Luzon, ito yung mga light rains o yung mga pag-ambon na lamang. At asahan na rin natin yung pagbaba ng temperatura, especially sa madaling araw. Samantala, itong ITCZ or Intertropical Convergence Zone, patuloy na magdudulot ng mga pag-ulan at kaulapan sa malaking bahagi ng Mindanao. Inaasahan natin na aakyat ito in the coming days. Magpapaulan na rin sa ilang areas ng Eastern Visayas. Kaya itong mga lugar na ito, Mindanao at Eastern Visayas, sa mga susunod na araw, maghanda tayo sa mga posibleng banta ng flash floods at landslides. At lagi naman tabi sa mga weather updates sa pinapalabas ng Pag-asa. Sa mga lugar na hindi ko nabanggit for Metro Manila and the rest of the country sa mga susunod na araw, asahan naman natin magpapatuloy itong fair weather conditions. Magdala pa rin po tayo ng pananggalang sa ulan dahil hindi natin tinatanggal yung posibilidad ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. At yung haring araw dito sa Kamanilaan ay sisikat mamayang 6:02 ng umaga at lulubog naman mamaya sa kadap na 5:24 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall or thunderstorm advisory sa posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DWST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DWST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dwst.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamilo Gulat. Yan ho mga kabalen, latest update mula ho sa Weather Bureau Pag-asa. Opo, ngayon pong November 25, alas 4 ng umaga. Ayan, maganda naman ho yung inaasahan nating panahon. Ha? Muli ako pong nilikod, Justin Dizon. Welcome sa ating CLTV 36 news stream. Oo, gaya nga ng binabanggit ko, wala ho tayong nakikitang kaulap-ulap sa kasalukuyan dito mo sa aking kinaroroonan ngayon sa syudad ng Angeles. Walang ulap at maganda po itong ating panahon. Sana ho magtuloy-tuloy na hanggang sa mga araw ng mga okasyon, itong holiday season, yung kaliwat ka ng okasyon. Ayan, dinaayos ko lang. Ito po, sa panahon, sa oras na ito, silipin naman ho natin yung ilang mga balita, mga kaganapan over the weekend na naihatid ng CLTV 36 News sa Facebook page. Oo. Unahin po natin, syempre, pagbati ho dito sa Pampanga Press Club na nagdiwang ho ng kanilang 75th anniversary. Ayan, oo. Isipin din noon mga kabalin. Gaya nga ho ng pinag-usapan namin ni Liliana noong, or Nilisen ba? Liliana. O basta nung isang araw sa POV. Sabi nga namin, hindi pa pinapanganak yung mga magulang namin. Buo na ho yung Pampanga Press Club. At ayan, shout out ho sa lahat ng mga miyembro ng Pampanga Press Club. Siyempre, sa pangunguna ho ni Presidente Noel Tulabut at Chairwoman Ma'am Tonet Orejas. Ayan. At ito ho mga miyembro nila. Ito, sa letrato, nakikita natin si Tatang Max Sangil at kasama ho si Chairman Ed Pamintuan ng Clark Development Corporation. Ito po, gaya nga ho ng binabanggit ko, nagdiwang ho sila ng 75th anniversary. Ginanap ho yan
sa Royce Hotel. Dito pong Sabado, November 23. At yung highlight po o yung culmination ng kanilang isang taong selebrasyon ng ika-75 anibersaryo ay itong Diamond Awards. Opo, 35 individuals and organizations combined, yung kanilang binigyan ng pagkilala, binigyan ng Diamond Award para kilalanin ho o para bigyang pugay para ho sa kanilang naging kontribusyon sa ating komunidad. Yan ho, mga kabalen. Kabilang ho dyan sa mga pinarangalan, ay ang founder ng CLTV 36 at ng buong Laos Group, Sir Levi P. Laos, na tumanggap po ng posthumous award, para ho sa kanyang dedikasyon sa komunidad at pamumuno sa sektor, pribadong sektor. Ngayon din ho, tumanggap din ng parangal si Ma'am Tess Laos para naman po sa kanyang pagtulong o yung ginagawa niya pong charitable acts. Ayan, pagbati po kay Ma'am Tess Laos at siyempre sa buong Laos family para po sa pagkilala ginawa din sa ating mahal na founder, Sir Levi P. Laos. Ito ho yung ilan din sa mga awardees na talaga pong nakiisa rin. Kasama na ho dyan ang mga pinuno ng Bases Conversion and Development Authority, President CEO Jake Bingkang at si Vice President Lani Makasaet. Ito ho, mga kabalen, ang ilan sa mga larawan ng naging okasyon ng PPC. Opo, nandyan din si Apo Seto, nandyan din si si Ginoong Rene Romero, si dating board member Maylene Pineda Cayabyab, nandyan din ho si Ma'am Angelina Blanco ng PDRMO, Vice Governor Lilia Pineda, Doktora Elena Tesoro, of course si Ma'am Sonia Soto, bilang kinatawan ho ni Ma'am Tess Laos. And nandito rin ho si Doktora Hazel Tumang. Marami ho, mga kabalen. Opo, I am seeing also Architect Norman Di Canlas, isa rin sa mga binigyang po ng Diamond Awards, at si Sir Robbie Tantingco, pero nandito po si Ma'am Myra Lopez ng CKS, at pong mga kaibigan din natin sa Center for Kapampangan Studies. Kabalen, sa oras kong ito, mabilis na patalastas lamang tayo sa telebisyon. Huwag ko kayong aalis at magbabalik po ang news stream. Okay, nagbabalik ko ang CLTV 36 News Team. Sabi ko naman sa inyo, mabilis lang ito. Opo, sa television lang yung patalastas natin. Kailangan lang ho natin magbigay daan, para ho sa ilang mga patalastas sa telebisyon. Pero ho dito sa Facebook, tuloy-tuloy ho tayo. Silipin pa natin yung ibang mga balita, Sa mga oras pong ito, ay meron ho nagaganap na, o may okasyon dyan sa bayan ho ng Sasmuan, Ito pong ground-breaking ceremony. O katatapos lamang para ho sa Super Health Center na itatayo
sa opo sa bayan ho ng Guagua, Pampanga. Makibalita na ho tayo kung ano yung latest dyan. Narito po si Lizen Morten, live na nag-uulat mula ho dyan sa Sumuan, Pampanga. Kanina lamang ho ito, kaugnay ho ng itatayong Super Health Center. Maya Paabak, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ito po si Lizen Morten at kayo po ay nakatutok sa CLTV 36 News kung saan kayo po ay mananatiling updated sa mga issue at may init na balita dito sa Pampanga at sa buong rehiyon. Mga kabalen, tayo po ngayon ay nasa bayan ng Sasmuan, Pampanga kung saan po ay iga-groundbreak ang Super Health Center dito sa kanilang bayan. Ayan. Sa kasalukuyan po, ayan, naghahanda po yung ating lokal na pamahalaan dahil po dito sa groundbreaking ceremony na isasagawa nga po maya-maya lang. Ito po ay isang Super Health Center, basically ito po ay mas pina-upgraded na rural health area para po sa ating mga kababayan na ito po ay mga pasilidad na itinatayo po sa mga bayan-bayan, sa mga syudad ng Department of Health kasama po ang DPWH, nang sa gayon po ay magkaroon po sila ng pupuntahan kung sakali pong kailangan nila ng pasilidad para sa kanilang mga immediate health concerns. Ayan po. At yan nga Balen, ayan, nandito po yung groundbreaking blueprint na isasagawa na puhukayin po nila at magiging hudyat po ito na umpisa na po ang konstruksyon nitong Super Health Center na ito. Ayan. At kanina na lang po mga kabalen, ay kararating pa lang ng LGU Sasmuan na pinangungunahan po ni Mayor Catalina Cabrera. Ayan. Sa kasulukuyan po ay siya po ay nakikipag-ugnayan sa mga taga DPWH po, nang sa gayon po ay dito po sa isasagawang groundbreaking ceremony. Ayan, bukod nga po sa lokal na pamahalaan, kasama po natin ngayon ang mga kawani po ng DPWH. Ayan po mga kabalen, sa kasalukuyan po, ito po nga ay sinasagawa natin. Ito po ay groundbreaking ceremony. Maya-maya lang po, uumpisahan po natin yan. At narito rin po mga kabalen, ayan. Live po tayo sa CLTV 36. Kayo po ang mga barangay health worker po dito sa Sasmuan. Ayan. Sila po kasi yung makikinabang po dito sa pasilidad na ito. Sila po yung tatao sa pasilidad na ito, ibig sabihin. At magbibigay nga po ito, inaasahan na magbibigay ng karagdagang para po ma-decongest yung mga hospital para dito pa lang po sa ground, sa bayan, ay yung mga kaya na, kaya nang i-resolba ng mga karamdaman ng ating mga kabalen dito sa Sasmuan, ay hindi na nila po kailangan pumunta doon po sa kanilang doon sa malalayong ospital. Ayan, sa JBL. Maya-maya lang po mga kabalen, uumpisahan na po yung groundbreaking ceremony. Kausap po ni Mayor yung pong ating mga kahawani po sa lokal na pamahalaan. Ito ho mga kabalen, sa gawang groundbreaking ceremony. ang inyong pinapanood at nagbabalik po sa telebisyon ng CLTV 36 News Stream. Ito, gaya nga ho ng sinasabi ko, ito pong nangyayari ngayon, itong binabanggit din ni Lizen Morten, kanina ho yan, kuha lamang, habang naghahanda po sila para sa groundbreaking ceremony, ditong Super Health Center sa bayan ho ng Sasmuan, Pampanga. Ito po ay pasilidad na itatayo nila para ho palakasin yung serbisyo pangkalusugan sa mga kabalen natin dyan sa bayan ho ng Sasmuan.
Ito sa video kuha kanina ng ating reporter na si Lizel Morten, yan ho ang kanyang POV kanina lamang ay itong si Mayor Lina Cabrera ay abalang-abala sa ito po pakikipag ugnayan ito. Pakinggan ho natin itong interview kay Mayor Cabrera. Natin yung ating Barangay Super Health Center. Kasi bukod tanging Sasman lang ang walang ospital. Pero sabi nga, malapit lahat naman yung ospital. Merong Saintsco, merong Diosdado Macapagal, merong mga, may mga bayad yung iba. Yung PMS, yung JBL, malayo pa naman. Tsaka, eto nga si Senador Bongo, talagang tumutulong sa mga pasilidad ng mga hospital. Siya yung nagbigay sa atin na makakapagpatayo yung maliit na bayan ng Pampanga, yun ang Sasmuan. Kaya nagpapasalamat tayo sa kanya na tinutulungan tayo, yung mga maliliit na kagaya namin, tumutulong siya. Para po sa ating mga kababayan, ano po ba yung kahalagahan na meron po silang kagyat na mapupuntahan po kung sakali pong kailangan nila ng mabilisang check-up, ganyan, prescription? Oo, kasi minsan yung panganganak, diba, minsan sa bahay lang. Ngayon kasi hindi na pwede yung mga anak at midwife ang pupunta sa bahay. Dadalhin mo siyempre sa isang kagaya nitong center. At dito, magkakaroon na kami siguro ng mga, yung birth, na yung panganganak tatanggap na yung mga, kasi kahit na isang doktor lang, marami kaming midwives na marunong magpaanak. Dito sa pasilidad na to, makakapagpaanak na kami dito sa bayan ng Sasmuan. Nakita ko po, imbitado po yung ating mga barangay health workers, no, Mayora? Mayroon po ba tayong mga gusto pong sasabihin sa kanila? Importante pong ipapaalala dito po sa ipapatayong pasilidad. Oo, lalo silang sumipag, lalo silang sisipagin nito dahil malaki to kaysa dun sa barangay health center namin, dun sa Nicolas. Kaya sila kasing nakakaalam, iniikot nila yung buong bayan para makita kung anong status ng mga kababayan namin. Kaya sila, inalagaan ko rin yung mga barangay health workers natin dahil sa kanila ko humingi ng mga impormasyon na totoo, updated sila, nakasama lahat yung mga report na binibigay sa atin. Kung huli na lang po, Mayor, ako po, curiosity po for my part, ano po bang pinagkaiba po nito dun sa Rural Health Center po natin? Mas maganda po ba ito? Mas malaki? Oo, mas malaki at mabibigyan natin sa kasi doon din natin maibibigay lahat yung mga kailangan dahil nga maliit tsaka luma na. Tsaka siyempre natatakot din tayo. Meron kasi doon yung Sawadi, yung lalagyan ng tubig, yung Sasmuan Water District, baka matumba. Sa tagal na noon, kahit 30 years, meron na yun Hindi naman napapalitan yun. Kaya dito, at least ako, hindi ako nag-aalala sa aking mga sa doktor, sa dentista, sa lahat, sa mga midwives, at saka may nurse din tayo, medtech. Kaya yun, bigay ng DOH yun. Kaya dito, maibibigay nila lalo yung magandang serbisyo dahil malinis, maayos ang pagtatrabahuhan nila. Kaya baka makakapunta sila dito nang alam nilang magagamot sila at mabibigyan sila ng tamang prescription at mabibigyan din ng tamang gamot, yung mga buntis, yung mga bata, yung mababa ang timbang, yung marami kasi naibibigay na yung health center namin. Dito lalong maibibigay pa yung mas maraming serbisyo para sa kalagayan. Di ba? Health is wealth. Sige, Mayor, bago kita pakawalan, sino pa bang hinihintay natin bago po tayo magsimula? Ayan, meron po ba? Darating po ba si Senator Bongo? O Si ano na lang, si Kong Mikey. Si Kong Mikey na lang hinintay natin. 10:30 ang usapan. Dapat sana hindi mainit. Pero ngayon, 10:30, nandiyan na siya. Sige, salamat po. Ayan, nakapanayan po natin mga kabalan. Ayan, no? Walang iba po kung hindi si Mayor Catalina Cabrera. Yan po ang alkalde. Siya po ang alkalde ng Sasmuan, Pampanga. At yung sabi nga po niya, excuse me lang po, Mayor, sabi nga po niya mga kabalan na 10:30 ay pagsisimula po nila itong groundbreaking ceremony dito sa Sasmuan, Pampanga. Kaugnay po nitong Super Health Center na kanila pong ipapatayo para po sa mga kabalan nang sa gayon po ay meron po silang mabilisang mapupuntahan. Kaya nga po nang sinabi ni Mayor, no, na lugar po kung saan sila ay makakapagpa-check up, mabibigyan ng prescription sa gamot at uubra din po dito yung mga magpapanganak. Kaya
kausapin po natin yung mga barangay health workers na inibatahan po ni Mayor kasi sila po yata yung naatasan. Ayan, yan po yung mga pinapakita ni Kuya Art, sila po yung mga nakapula po, no? Mga kapitan po yan dito sa Sasmuan. Habang ito pong mga nakapink, sila po ay mga barangay health workers. Ayan. Ayan, dito tayo sa mga kasamahan natin mula sa Malusak, no? Kasi itong mga to, alam ko, galing na ako doon eh. Bumiyahe pa po itong mga to, mga kabalen, mga 30 minutes, no? Na ilog through boat para po makapunta dito. Ayan. Pwede ko po bang malaman ng inyong pangalan, Nay? Live po tayo sa CLTV. Ay, Didoran Salay ko po na tiga Malusak sa Sasmuan, Pampanga po. Ano po yung dahilan kung bakit po tayo pinatungo ni Mayor dito? Bakit po kayo bumiyahe dito para masaksiyan po itong groundbreaking ceremony? Ayun nga po, sabi nila darating daw po si Senator Bongo. Kaya po pinapunta kami dito. Kaming lahat ng mga health worker. Dito po sa health center po natin na bago to, Super Health Center, no? Ano po yung inaasahan natin na karagdagang trabaho po ba ito sa inyo? Excited po ba kayo? Ano po yung Excited na madadagdagan po yung trabaho. Kasi kahit doon sa dati marami na eh. Pero lalo pa madadagdagan dito dahil lalaki yung health center. Bilang health worker po ba, gaano po, kumbaga para sa inyo po, gaano po kaimportante ang kalusugan ng mga kabalan niyo po dito sa Sasmuan? Ay importante po yun, lalo na po kung minsan nag-high tide. Tapos po, hindi mo pa alam, dahil panahon po ng bagyo nung nakaraang linggo, ang inaano po namin, para madali, kung ito po yung may papagawa ng madali kaming makakapunta dito. Hindi na kami sasakay ng tricycle. Saan po ba usual yung saan po ba nung wala pa po ito mula kung hindi po doon sa RH, saan po sila hospital nagtutungo? Minsan po dito sa Lubao. Minsan naman po dito sa Santa Rita. Tricycle po Palubaw o Bangkaden? Tricycle din po. Kung naman po, kung medyo malala na, sa San Fernando na. Ganun po. At ngayon po na meron ng itatayong pasilidad dito, mas makakainan po sa mga pasyente, mas makakainan po sa inyo. Opo, mainam po yun. Para madali naming mapuntahan po yung health center na dito sa bayan. Saan po kayong barang Po ng bangka. Ang aga nga po namin sumakay ng bangka, alas 6. Alas 6, so nagbiyahe na kami. Ayan. Oh, Ayan, nakausap po natin yung isa po sa mga barangay health workers po, no? Doon po yan sa barangay sa Malusak. Ayan po, coastal barangay po dito sa Sasmuan. Yun nga po, kailangan nilang bangkain yung kanilang daan patungo po dito, mga kabalen. So, ayan. Sige po mga kabalen, 10:30 po, mag-uumpisa po ang ating groundbreaking ceremony. Ayon po ayon kay Mayor. Baka maya-maya lang po mag-uumpisa na po ito para po makapaganda sila. Manatili po kayong updated mula po dito sa bayan ng Sasmuan, Pampanga. Ako po si Lizel Morten. Kasama po ang aking cameraman na si Kabayan Art Consuelo. Ito po ang CLTV 36 News. Manatili po tayong mag-ingat. Yan ho mga kabalen, inyong nakita itong balita ni Lizel Morten, kani-kanina yung yung pagsisimula ho ng groundbreaking ceremony dyan ho sa Sasmuan, Pampanga. Kaugnay ho nitong itatayong Super Health Center. Nagpaalam na ho tayo sa telebisyon, pero banggitin ko lamang itong ilang mga balita tsaka ilang mga update lang dito po sa ating Facebook page. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating stream. Eto ho, mga kabalen, ay ang kurang-kurangan 2024 kabilang ho sa mga naging kaganapan dito pong weekend, November 23. Ginawa ho yan kung saan 6 hong miyembro o lokalidad ho, bayan at syudad dito ho sa Pampanga ang naglaban-laban at nagpagalingan sa pagluluto ho ng iba't ibang heirloom dishes.
dito ho sa Kurang-Kurangan Kapaskuhan 2024. Hindi po, anam lang syudad, deng milikligan. Ay, kasantingin kabalen. At meron pa siya po iti, King Robinson Star Mills Pampanga, ang dimong party ning selebrasyon ning Sinukuan Festival. Ngayon pong Banwa. Kaya be po ka rin ning mag-participates na ini pong Angeles City, City of San Fernando, ning Balen, naning Apalit, Mexico, Bacolod, ang popong Santa Rita. Yan, at lawentala po ding areni. Kaya bela po ding Angeles City, areni po rin kanilang contestants, ne? Asadong matwayat ng luto ay ning kasiping na. Wow. Yan po kabalen, din po nga Ciudad San Fernando. Kani pong Apalit, areni po din kanilang participants. Nakiabela naman po, syempre, din kakatang kabalen kay Mexico. At din pong Pambato da ning Balenis Santa Rita. Areni po kabalen. Yan. Meron pa siya po ini King Robinson Star Mills. Then po rin Anak Bacolod. Opo, then Pambato ning Balen Bacolor. Opo, meron pa siya po ini King Robinson Star Mills, King Ciudad ni San Fernando. At ano na po rin katamong judges. Opo, King Libutad, syempre, Matenakan, Jody Mercado. Opo, kabalen. Oto, makibalita ko. Nano kayang pekamanyaman, karing may lutuking ka pa kurang-kurangan. Wala mo yata, masanting. Kota po makibalita tamo kang koyang Jody at nung nanoy kayang aburyanan mga kanita share ni kayang experience kaya katamo kaya ni pong pamamunta na kaya ning kurang-kurangan. Makanya mo naman kabalen, meron pa siya po ining fair. Opo, ining di kaya katang kakalaguran, Opo. Ining art market and pre-love bazaar, kaya ni po kayong Angeles City. Napon niya po ini over the weekend. Ang tabayanan niyo po at dakal pa aktibidades kay Museo ning Angeles, Plasang Hell. At pamuntukan na po ning inisyatiba na po ning Colyat Foundation. Kaya paano muna na po Sir Lincoln Baluyot. Dakal mo naman po tinago na uling miyaliwala pong obra ang pong Panyaluan, Then pong akit kining yan pong maging art fair. Alam po kabalen. Congratulations po ka rin nga mag-participate kaya ni pong art market and bazaar king Angeles City. Din kaya katang kakaluguran. Shout out. Siyempre, dakal mo naman salamat po king Museo ning Angeles. Kang Ma'am Roda po kang Sir Lucio. Para po king karelang pamamiya pani katagon kaya ni pong artist ng Angeles City, yung Pampanga. Ang po kayo mabalakat, ang po kayong Mexico, Pandakaki, atin pong tinagon. Kabalayan, magpaalam na ako po. At magbalik na po ang bagya para po kayong aliwa pang update. Si Bayo, i-like and i-share, i-follow po yung kinatamong streaming. Yan yung CLTV 36. At syempre, makibalita, tamo din karing aliwa pong kaganapan. Tuloy-tuloy po yung kinatamong streaming. Kaya po apat doon. Ako pa mo po yung magpaalam. Kaya nila kung dahil po, kaya ning update. Ang tabayan ng tala po rin, may aliwa pang balita, may aliwa kaganapan. Kaya rin po Pampanga, kaya ni King Central Luzon. Yung oras po ngayon, ibibigay kaya kayo. Hindi pong committee hearing ng Committee on Good Government and Public Accountability kaya Congress. Ay, hindi po kabalen. Live yun po ini.
presenting with shoulder pain with limited range of motion and back pain. This certification is issued at the request of the patient and is not intended for use in any medical, legal context or proceedings. The reason why I read this, Mr. Chair, is totoo po na meron po siyang certificate of confinement. Kaso lang hindi po naman po sinasabi dito ng kanyang mga doktor na hindi po siya physically kanyang mga doktor na hindi po siya physically conference via Zoom at 1 a.m. at the House Detention Center. This was done without the permission of the House. Protocol. The entry of Dr. Ranel May Natural with the emergency medical team this was done without the permission of the House. Doctors Hospital DDH to check the medical condition of Attorney Lopez as requested by the OBP protocol officers. While this was going on, the Sergeant at Arms requested for the ambulance from the PNP, and the ambulance arrived at 2:59 a.m.
This is to ensure the secured transport of the patient. The PNP ambulance exited Southgate at 3:08 a.m., escorted by the SAA LSB officials and PSPG patrol cars. On board the LSB patrol are the following LSB personnel: Melvin Belia, Yokna Tuquero, and Miss Angeline Joy Gimasad, headed for Veterans Memorial Hospital. At 3:45 a.m., Attorney Lopez was reported to be in stable condition as per report from the LSB team, Miss Gumisad, and per assessment of the doctors from the Veterans Memorial Hospital. BP Duterte instigated the transfer of Attorney Lopez to St. Luke's Medical Center at Quezon City. The convoy arrived at the St. Luke's Medical Center, Quezon City at 5:44 a.m. Attorney Lopez was discharged at 8:58 a.m. and based on the order of the Secretary General, she was transferred back to the Veterans Memorial Hospital at 12:42 p.m. Attorney Lopez is now confined at the Veterans Memorial Hospital and will stay there while awaiting the medical evaluation from the Veterans Memorial Hospital doctors. Thank you. Thank you, SecGen. Yes, Congresswoman Mika Swansing. Mr. Chair, before I propound questions, will our Sergeant at Arms also have a report, or can I go straight to my questions, Mr. Chair? You can proceed with your question. Thank you very much, Mr. Chair. May I first direct my questions to our Sergeant at Arms? Saa, isa po sa mga pinakamabigat na paratang ni Yusek Lopez doon po sa kanyang press conference ay yung pakiramdam niya po ay merong banta sa kanyang buhay. Let me quote several of her manifestations, Mr. Chair, in her press conference. Quote, "I would not have pushed that bed myself if I did not feel that I was being threatened. My life was being threatened." Another quote, "You saw in the hearing that my back hurts. I cannot lift heavy things. Pero dahil natakot ako, I feared for my life. I really pushed that by myself. Hindi lang ito harassment. This is really a threat to my life. They gang up on you in the middle of the night. Isn't that a threat to my life?" And the last quote po is, "And they bring 10 people to serve you in the middle of the night in my pajamas. This is a threat to my life. It's not harassment." So, Saa, I would like to dissect the events of that evening para po malinawan tayo bakit kaya nasabi po yon ni Yusek Lopez. So, she asserted several times that many people, quote, barged into her detention room at around midnight to serve the transfer order. Her descriptions differ all throughout her press con. Hindi po siya consistent. Paminsan sinasabi niya 9, paminsan 10. Meron pong time nung kinorner siya ulit ng media na ilan po ba talaga. Ang sabi niya, hindi ko alam nga kung 9. Basta alam ko, they're more than me. They're more than myself. Ganun po yung sinabi niya. So I have a few questions po, Saa. First is, what is the protocol for serving a transfer order? Ano po ba yung protocol natin? Ano po yung procedures natin? And sino po yung nagsaserve ng transfer order, Mr. Chair? The Chair would like to recognize the Sergeant at Arms, Napoleon Taas. Thank you very much, Mr. Chairman. Ang protocol po natin is actually nakuha kong mga question is ano yung oras? Meron po bang tinakdang oras para i-implement po yung andun yung mga nakuha ko na nakarating sa akin ng mga text na questioning yung protocol. At ang sinabi ko nga po is wala hong specific na protocol as to the time.
ang practice po natin for the past 2 years that I've been Sergeant at Arms, every time po na merong order ang komite, ay mabilis po nating pinatutupad. Of course, consistent po doon sa kumpleto yung aming logistics. Andiyan po yung tao at ready po yung lugar na paglalagyan. So yun lang po yung protocol na aming pinatutupad. Yun naman pong kung gaano karaming tao, common sense naman po yun. Ang mahigpit lang po nating sinisiguro ay yung safety and security nung nung detainee. From the time we serve until the time we effectively transferred her or them to the destination. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chair, if I may Yes, ask po, Congresswoman Mika. sino po yung bumuo ng grupo na pumasok po doon sa kwarto para po i-serve yung transfer order? Ano po yung composition ng grupo? Maraming salamat po. I hope maintindihan po ng komite, Mr. Chairman, na Please continue. spread too thinly na po ang LSB dahil nga po sa presensya ng ating pangalawang Pangulo. So, minabuti ko pong ako mismo ang nag-set up po nung teams na magi-implement po nung transfer order. So basically, lahat po nung hindi naka-deploy sa ating mga gates, lahat ho yun ay na-deploy. Ako ho ang nagbuo nung team na 5 lang po ang miyembro ng team na yon na magse-serve. Meron po tayong team na in charge ng convoy. Meron po tayong team na in charge ng crowd control kung sakali nga pong magkakaroon ng komosyon. At meron din po tayong team ng magsisecure dun sa pagdadala na lugar na nagko-communicate directly. Na nakuha naman po natin yung sagot na meron nung available na detention facility doon sa women's correctional. So ako po ma'am, ang personal na nag-set up at nag-identify kung sino yung magpo-form nung magse-serve nung transfer order. Madam Mr. Chairman. Mr. Chair, if I may ask the Yes. follow-up question. Congresswoman Mika. Ilang tao po yung pumasok doon po sa kwarto? Ilan po yung pumunta doon sa detention room para po i-serve yung transfer order, Mr. Chair? Mr. Chairman, Please continue. if I may. Maganda po at yung committee po ay sa pinangalagaan din at tinulungan ng ating Sergeant at Arms at siniguro na dokumentado yung amin pong pag-serve. At meron po kaming, aside from yung existing natin na CCTV, meron po kaming backup na videographer para nga po ipakita talaga kung ano mangyari. At kung makikita nyo po, our CCTV and the videos will bear us out na 4 lang ho yung taong pumasok at 3 ang babae at nasa likod ho yung isang abogado na lalaki. So 4 lamang po. And if you will, andyan po si ating COMSEC if they want to look at the video. Please present the video, Comsec. May Mr. volume Chair, po ba? Opo. May volume? May audio po ba sa yung... Wala pong audio ma'am ang ating CCTV. Mr. please Chair, proceed. isa lang po ba yung footage? Meron pa po bang gustong ipakita sa SAA? Meron pa po bang Ilang subsequent video footages po yan? Ito po nakita nyo ngayon, Mr. Chairman, is galing po sa ating CCTV. Meron pa po tayong pumasok sa loob na at makikita nga po doon na kausap na nung nag-serve na 3 babae, si Attorney Lopez. So meron pa po kung Please. available, Mr. Chairman.
Your Honor. We're just having difficulty with the audio. Mr. Chair, if the Congresswoman COMSEC would Swansing. be able to replay the videos with the audio, that might be critical to the discussion, Mr. Chair. Yes, Your Honor, we're already doing something about the technical difficulty, Your Honor. There's an audio. Mr. Chair, before I proceed, any more videos po, Saa? Or can we proceed with the As far as questioning? wala na pong ibang pumasok, ibang pagkakataon na pumasok po yung doon sa loob ng opisina ni Attorney Lopez. Nakita nyo, pinakamarami na ho yung mas Detention madalas center. tatlo, Mr. Chairman. Detention center, not office. Opo. Mr. Chair, if I may, tama po ba yung nakita ko? So, nung pumasok po, nakita natin napakakalmado kasi po ang description po ni Attorney Lopez, ni Yusek Zulaika, doon po sa kanyang press con, ganun yung motion niya when she was talking about how they knocked. So mukha pong kitang-kita dun sa pinakaunang video, napaka-gentle nga po nung pag-knock nung LSB personnel. So siguro po, yun po yung una. Second po, in terms of using the word barge, that did not seem to me like barging in. Kasi po, nung binuksan po yung pinto, konti-konti pa nga pong sumilip yung pong LSB personnel, Mr. Chair. The third thing that I spotted po is may ilaw pala doon sa kwarto. So parang it seemed like a matter of choice when they conducted the press conferences in the dark. So mukhang sila po yung pumili na patayin po yung ilaw doon sa press con. Pang-apat po na gusto kong i-highlight doon sa video, kung bibilangin ko po, Mr. Chair, and I'd like to request for SAA's confirmation on this, there seem to be 4 people. The lady in green, which seemed to me, siya po yung may hawak nung transfer order. The lady in the green jacket. Pangalawa po ay yung uniformed personnel na babae. Pangatlo po, parang may lalaki po doon sa bandang kanan. Ayan po, napapasok din po. At yung pang-apat po ay yung cameraman. So siguro po walang punto na humigit po sa 4 na tao yung nasa sa loob ng kwarto. So siguro po, Mr. Chair, iyan po napakakalmado po nung sitwasyon. Parang wala naman pong altercation, walang confrontational conversations whatsoever. So yun lang po siguro, Mr. Chair. Just wanted to highlight that na mukhang wala pong barging in, wala pong confrontation na naganap, Mr. Chair. And I would like to ask Saa kung tama po ba yung read ko in terms of the situation, Mr. Chair. Sa, Mr. ay, Chairman, before you answer that, Sa, may I know, saan po yung switch ng ilaw? Nasa loob o nasa labas? Mr. Chairman, ito pong ating detention room is nasa loob po. Even yung aircon, sila po yung may control dun sa loob. Okay, please continue, Sa. Mr. Chairman, thank you very much, Mr. Chairman, Madam Chair. Tama po yun. Dahil kung hindi ho maayos at mahinahon yung pag-deliver ng order, is kasalanan ko po. Dahil ako po yung nag-brief every step of the way kung ano ho yung mangyayari. Kung pumayag nga siya na makarating, magpadala sa detention center, maayos hindi mangyayari sana yon. So, tama po yun. Wala na hong sumunod na insidente na nag-serve at dumami yung mga tao. In fact, yung second time po na sinubukan naming i-serve yung transfer order is nasa labas na po ng bintana at hindi na kami pinapasok. Pero still, binasahan pa rin ho natin at ayaw pa rin ho nilang sumunod. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Yes. Before you continue, Sa, hindi ka pa pala nakakapag-oath. Tsaka si Secgen. May I request the Secgen, the Saa, as well as all other resource person to please take your oath before the COMSEC. Your Honors, we invite all the new attendees and those who will be May giving their... Where is the Secgen? One minute suspension is declared by Chair.
Committee hearing resumes. Comsec, please administer the oath. May I please invite the new resource persons and those who will wish to give their testimony later on in the hearing to please stand. Even those in the audience area. None. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this inquiry, so help you God? I do. The oath has been administered, Your Honors. Thank you. SecGen, do you confirm all the statements that you said a while ago? SecGen, what? Do you confirm all the statements that you manifested a while ago? Yes, Mr. Chairman. Thank you. Saa, do you confirm all the Yes. statements? Yes, that Mr. you- Chairman, everything that I said a while ago, I Okay. confirm. So please continue, Congresswoman Swansing. Thank you very much, Mr. Chair. Moving on, Mr. Chair, but on a similar note, all throughout the press con po, meron silang inuulit-ulit din na term na natatakot kami na anytime pwedeng i-break down yung pinto. So anytime they can barge in and break down the door. They kept on saying that all throughout the press conference, Mr. Chair, throughout the span of probably 2.5 hours, Mr. Chair. So siguro, Mr. Chair, para maintindihan siguro natin yun, pwede ko po ba tanungin kay Saa, ano po ba yung configuration nung pinto o nung lock doon po sa detention room? Kailangan nyo po ba, kasi po ang naisip ko kung normal siyang pinto, hindi nyo kailangang i-break down yung pinto, pwede nyo siyang buksan ng susi galing po sa labas. So, yun po, Mr. Chair, gusto ko lang po sanang linawin yun mula po kay Sergeant at Arms po natin. Saa, Mr. Chairman, if I may, please It is- continue, Saa. in the same manner na nakita niyo po lahat ng switches, ng aircon, ng ano isa nasa loob. So makikita niyo po na hindi ito yung detention center in the full sense of the word. So kaya po yung sabing gigibahin, hindi po kailangan dahil nabubuksan naman yung pintuan ng maayos. Hindi lang ho siya nabuksan nung pangalawang beses nung apparently may mga nakaharang na ho kaya hindi kami makapasok kahit na na-unlock namin yung pintuan. So wala po akong makita. Besides, yung sinasabi po natin siguro kung meron nun, assuming na totoo po yung sinasabi ni Attorney Lopez na natakot siya, maaari ho magsimula yun nung second night na. And ako po ay nagtataka kung bakit siya magkakaroon ng ganong pakiramdam na nung unang gabi po niya hanggang the following morning, I made sure, even with their protocol officer of the Office of the Vice President, even with the security of the Office of the Vice President, na makita ho na maayos yung ating pag-handle at safe po yung ating detainee. So, in fact, nung maghapon ho na yun, wala ho tayong narinig na reklamo o problema. Nag-umpisa lamang po yun sa perhaps nung implement ho namin nung second night yung transfer order. Mr. Chairman. Congresswoman Chair. Swansing. Mr. Chair, siguro po, kung titignan po natin doon sa timeline noong press con at saka nung pagtawag nila ng medical emergency, parang meron po kasing parang 2-hour gap. So siguro, Mr. Chair, tanungin ko lang po, ano po ba ang nangyayari doon po sa labas ng kwarto? May commotion po ba? Wala po ba masyadong tao doon? Sino po yung nasa labas? Noong kwarto, doon po, nung mga panahon po yon, Mr. Chair. Mr. Chairman. Please continue, Saa. I believe, again, the video will bear us out. As per our policy po, wala naman nung kailangan na nakatayo na security rin sa may pintuan kung pag ho nakalock. So wala ho akong nakikita magiging dahilan para maging panggagalingan ng takot ng mga nasa loob. Wala po tayong tao na nandun. At pinayagan ho natin sila na puro tao ho ng OVP ang nakalapit. Noon nga pong nakakarinig tayo ng, although hindi pa natin confirm nung umpisa, na nahihirapan daw ho huminga si Atty. Lopez. So ang mga tao ho doon, tao ho ng OVP at hindi po yung security natin. So Mr. Chair, kung sa buong oras po na yon,
puro mga tao lang na OVP yung nasa labas, wala naman po sigurong dahilan. Ako po ay mag-agree kay Saa. Wala naman po sigurong dahilan para matakot sila na papasukin sila ng mga sarili nilang tao doon po sa loob ng kwarto. So, Mr. Chair, I was informed by the COMSEC, the video is now ready with the audio. Comsec? Hi po, ma'am. Good evening. Pwede po tayo magbukas ng ilaw? Sige, ma'am po. Kailangan pa rin mo mag-robe or what? Pakilakas po yung volume. Mr. Chair, may narinig yata ako, very faint yung audio. Pero tama po ba, may narinig ako na gusto niyo po bang magsuot ng robe niyo or what? Yun po yata yung, tapos mukha naman pong napakamalumanay nung boses. Pero para po, in the interest of time, Mr. Chair, sige po. Po, ma'am. Good evening. Ayan. Pwede po tayo magbukas ng ilaw? Sige, ma'am po. Kailangan pa rin mo mag-robe or what? Ma'am, good evening po. Yun, Mr. Chair. So, yun po, mukhang kita naman po to verify the manifestations of our Sergeant at Arms a while ago. Very kalmado, napakakalmado po ng sitwasyon. Nagtanong pa nga po si ma'am, baka po gusto niyong mag-robe. So, ibig sabihin po, iniisip pa po nung nag-deliver ng order yung sitwasyon ba, kung kailangan niya magtakip, kung nakapajamas nga po talaga siya, Mr. Chair. So, thank you, COMSEC, for bringing that up. Mr. Chair, siguro po, nakita ko po dun sa isang video, parang yung pangalawa po yata, nung pumasok na sila sa loob, nandun po yata yung pag-surrender nung cellphone. Kasi naalala ko po, yun po yung isa sa mga naging issue ko, no? Dito po sa sitwasyon na yon, ninakaw daw. Forcibly taken yung kanilang mga cellphone. Kaya, Mr. Chair, if I may quickly request the COMSEC to please play that second video, yung pumasok po sa kwarto tapos tinurn over po yung cellphone. Comsec? Kung hindi naman po, Mr. Chair, kung matatagal, ayan po, sige po. May volume po yun. Sige lang po, Mr. Chair. I think we don't need to hear it naman po. Yung mismo gesture po siguro would be sufficient to, for me to jump off from. Kahit po wala na audio, pwede po bang i-play na po natin? Kahit wala na pong audio, pakituloy lang po yung play.
Dito po, Mr. Chair, siguro ang napansin ko po, dalawa po yung cellphone dito. Assuming po, yung isa po kay Yusek Lopez, siguro po yung isa dun po sa staff. Pero yun nga po, inabot po ni Yusek Lopez doon po sa personnel, tapos inabot niya pa doon sa staff para i-off or kung ano man. So siguro po dito rin po makikita natin, wala namang escalation po, hindi ninakaw, it wasn't forcibly taken from them. And Mr. Chair, mayroon lang interesting sa akin. Pinanood ko po kasi ulit yung press conference. Parang 3 beses po na nakita ko na meron pa ring cellphone yung staff. So siguro po 3 lang po to, Mr. Chair, mabilis lang to, 8 seconds lang po yung ibang mga footage. Kung pwede po nating mapakita 3 times during the press con na may cellphone po yung staff na nasa loob. While we're pulling that up, Mr. Chair, mismong si Yusek Lopez ang nagsabi doon po sa press conference niya, ang sabi niya, they demanded to get our phone. We don't have a phone. That's why we're calling from this laptop, like the Viber. We're calling the lawyer from here. I don't have a phone to contact anyone. Siguro po lahat naman tayo alam na kapag may Viber ka, may contact ka sa labas. It's as good as having your phone with you. Kasi nandun na rin naman na po yung Viber, yung contacts mo. So siguro po hindi po totoo na wala silang abilidad na kumontak sa labas. At saka siguro, Mr. Chair, the fact that they were able to stage a full-blown press conference all throughout that time, ibig sabihin po, wala silang restrictions in terms of communicating outside. So siguro po, Mr. Chair, pakita lang po natin very quickly. Yung sa press con po, not this one po, Comsec. Not this one. Yung 3 po na nandun sa press briefing. Nandito po siya. And I also have a private lawyer. I think he arrived na. He's also outside. Ma'am, to clarify po ma'am, nandiyan po si Vice President ma'am, no? Nandiyan po sa tabi ninyo si Vice President. Hindi po ito. Sige po, Mr. Chair. Due to technical difficulties, Mr. Chair, I wouldn't want to delay the hearing any further. Pero I was able to get 3 screen recordings, Mr. Chair, of 3 instances during the hearing na may cellphone po na hawak yung staff na kasama po nila sa kwarto. Kaya yun lang, Mr. Chair. Siguro in terms of the cellphone issue, I hope this puts this to rest, Mr. Chair. They seem to have access to devices, either laptops or cellphones. Siguro po bukod dun sa 2 na tinurn over nila, meron pa silang ibang cellphone. At saka, Mr. Chair, baka pwede ko po tanungin kay Saa, nung nagkaroon po ba ng medical emergency? Kasi nakita ko po na may isang video po na medyo nagagalit po ang ating Vice Presidente na ibalik niyo yung cellphone na ninakaw niyo. Binalik po ba noong personnel natin yung mga cellphone, Mr. Chair? Your Honor, that's Yes, actually, nagtataka ho ako. Nasa taas ho ako ng second floor ng LSB, observing ho yung nangyayari sa baba. At narinig ko ho yung nagnanakaw. Kaya nanakaw yung cellphone. Ako ay natataka kung paano nanakaw dahil kasama ho sa planning namin yon. Tinanggal lang sa possession nila at itilagay din sa lamesa. Andun, naiwan ho dun sa loob ng selda yung cellphone. So, hindi po nawala yung, wala pong nakuha na cellphone, wala pong nawawalang cellphone. Thank you, Mr. Chairman. Thank you very much, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may move to a different topic altogether, Mr. Chair. Mr. Chair, another allegation that they keep on throwing is the denial of a counsel of their choice. So siguro po, Mr. Chair, gusto ko lang pong linawin. Kasi po doon po sa timeline, doon po sa report ni Saa sa atin, dumating daw po yung abogado nila
ng 12:25 ng madaling araw. Sa press con din naman po, mismo si Yusek Lopez ang nagsabi na bukod daw po kay Vice President na lawyer niya, na tumayong lawyer niya na nasa loob ng kwarto, meron din daw po siyang private lawyer sa labas. So doon po, base po doon, parang wala naman pong ganon na denial ng counsel of their choice. So siguro, Mr. Chair, if we may ask the SAA, was there any attempt on the part of the LSB, of our security in the House, to prevent their lawyers from coming in? Chairman, if I may. Yes, That will be the last thing in our mind, Mr. Chairman, not to allow the council if it's being requested. Please take note that we implemented the serving of the transfer order at 11:35 in the evening. In about give or take perhaps a few minutes, that they have to call their lawyer and eventually the lawyer to travel and enter the Batasan, even if he's nearby. I think the time that he finally arrived at 10:25 is consistent with the timing. The lawyer, again, our video will bear us out that we allowed the attorney Lito go at 12:25. I'm sorry, Mr. Chairman. Access to his client. So, Mr. Chair, dalawa po yung naging abogado ni Yusek Lopez nung gabi na yon. Tama po ba? That's correct, Mr. Chairman, Your Honor. Mr. Chair, just one last issue to cover before I end my questioning. Yung issue po ng medical access at saka yung ambulansya po. Kasi isa po sa mga sinasabi nila na parang naghihinalo na daw yung tao, nagsastruggle na, higit 2 oras daw pinaghintay ko, no? Bago po bigyan ng ambulansya, bago bigyan ng access sa doktor. So siguro, Mr. Chair, in the press conference, they kept on flashing that little thumbnail wherein there was an ambulance waiting outside of our south gate. And allegedly, they were saying that the house was refusing entry. So siguro, Mr. Chair, siguro yung isa ko lang na napansin doon, medyo nakakalito lang kasi nandun na yung ambulansya, pero si Yusek Lopez nagpe-press con. So parang kung merong immediate medical emergency, siguro she wouldn't be in the state to actually conduct a press conference. So siguro, Mr. Chair, I would like to ask our SAA, ano po ba yung ambulansya na dumating ng alauna ng madaling araw habang nagpe-press con po si Yusek Lopez? Mr. Chairman, Your Honor, ambulansya po ng Diliman doctors yung dumating and wala naman no sanang problemang makapasok yon. First, kung talagang confirm na merong medical emergency. But then again, vehicle ho yun na hindi organic sa House of Representatives. So it has to be approved by the Secretary General, yung access po nun. Hindi pa po namin alam dahil wala ho tayong tao dun sa kwarto ni Atty. Lopez kung talagang legit yung nararamdaman, yung reklamo. So in touch naman ho tayo through the protocol officers. At nung makumpirma nga ho natin na meron talagang medical emergency at hinintay po ho natin yung approval ni SecGen sa entry nung ambulansya nila, which is a requirement on my part dahil nakatali ho yung kamay ko. Yung doktor po ang pinapasok natin, yung doktor na nasa loob ng ambulansya para ho ma-check si Atty. Lopez. And at the same time, we requested the Philippine National Police na magpadala ng ambulansya, which I know is about 15 to 20 minutes. Bakit po ma'am yung ambulansya ng Philippine National Police? Kailangan po siyang ilabas, I'm sure, kung talaga ho merong medical emergency. And pagka ho ambulansya ng Philippine National Police, wala na hong problema ang Sergeant at Arms na i-secure pa yung motorcade. Dahil wala na po akong tao ma'am na kaya ko pang mag-secure doon sa may sakit na paghatid sa kanya sa ospital. Yun lang po yung dahilan. At nakita niyo naman po, mukhang tama naman po yung mga naging desisyon namin at wala naman pong malubhang nangyari kay Atty. Lopez. So, Mr. Chair, base po sa sinasabi ni SAA, tumawag sila ng ambulansya ng alauna ng madaling araw kahit walang medical emergency. So, ano po yun? Nakaabang lang? Siguro yun po siguro yung tanong ko na is
Is it for, ano po ba, appearances? Yun po siguro, ano po yung dahilan kung bakit siya tumawag ng alauna ng madaling araw? Dahil po, base po sa report ni SAA at ni SecGen, mga 2:30 pasado 2:30 na po ng madaling araw nung nagkaroon ng tunay na request para po dahil meron na daw pong sinasabing medical emergency at sinasabi nga din po ni SAA na nung nagkaroon na ng tunay na medical emergency at nag-request po sila ng ambulansya, within 15 to 20 minutes po dumating po yung ambulansya. So, Mr. Chair, just wanted to ask SAA and SecGen. So wala pong kahit anong level na nag-deny o nag-delay po tayo ng medical treatment kay Yusek Lopez. Wala po, kaya nga ako yung pinakahuling order ko po ay ilipat talaga sa veterans. Kasi po St. Luke's is a private hospital. Sa veterans sa government facility. So medyo may link tayo with them, no? Kung ano man sabihin ng mga doktor doon, at least from the government point of view. Kaya po finally, in-order ko na nung tanghali, ilipat na siya from St. Luke's para makita talaga natin yung real medical condition niya. Mr. Chair, siguro po, tanong ko lang po kay SecGen, sa kahabaan po ng panahon na nandun siya sa detention facility, were there any measures on the part of the House to ensure her medical well-being? Meron po bang check-ups from time to time? Kasi sinasabi niya po ng press conference, they know I'm sick, they know I'm sick. So siguro po, tanongin lang po natin doon po sa 3 araw bago po nangyari yung insidente na to, meron po ba tayong pinapadala ng mga doktor? Pinapa-check up po ba natin si Yusek Lopez? Mr. Chairman, in fact, hindi po tayo nagkulang doon. No? May medical team naka-standby doon. Morning, noontime, and afternoon, late afternoon, mine-measure yung vitals niya. But there was a point in time, ayaw niya nang magpa-measure. Gusto niya daw, doktor niya. So, yun po yung naging problema natin eh. Pero as far as we're concerned, hindi po tayo nagkulang. Pirming nandun po may medical team, minomonitor yun. And this applies to all detainees, hindi lang po sa kanya. Lahat po ng detainees dito sa custodial center, meron pong medical team, minimeasure yung vital sila. Blood pressure, yung heartbeat, mga ganyan. Yung mga simple test lang po. Kaya lang, pag meron pong kondisyon na hindi ma-measure nung equipment natin at nung doktor, nire-recommend po nung medical team na dalhin sa hospital for further test. Yan na po nangyari kay Attorney Lopez, no? Since ayaw niya magpatingin dito sa mga doktor dito, at yun nga, hinimatay, nagsuka nung madaling araw, doon na po dinala natin sa hospital. Tapos by noon time, I decided doon sa veterans para mas confident tayo doon sa mga findings kaysa doon sa St. Luke's. Thank you very much, Mr. Chair. Those are all of my questions po. Sana po malinaw po sa talakayan po natin ngayong umaga na malinaw at kalmado po yung pag-serve ng transfer order. Wala pong barging in na naganap, wala pong komosyon, wala pong pagnakaw ng cellphone na naganap, wala pong pagpipigil ng access sa abogado, wala pong wala pong attempts na i-breakdown yung pinto, nabigyan po siya ng access sa medical personnel at medical services sa kahabaan ng kanya pong pamamalagi sa ating detention facility, Mr. Chair. Siguro po napakabigat po kasi nung paratang na ibinato ni Yusek Lopez na naramdaman niya po na parang may pagbabanta sa kanyang buhay. Hinaras siya
threaten po siya. So sana po, Mr. Chair, sa pamamagitan po ng ating talakayan ngayong umaga, naging malinaw po na trinato po ng mabuti ng ating LSB, ng mga tao dito po sa House of Representatives, si Yusek Zulaika Lopez, sa kanya pong pamamalagi dito, Mr. Chair. Maraming salamat po. Thank you, Congresswoman Mr. Chair. Mr. Chair, Swansing. The Honorable Kong Hoon is recognized. dalawang katanungan lang po, Mr. Chair. Sergeant at Arms, Osaa. Mr. Chairman, pwede ko po bang i-direct Yes. sa aking katanungan sa Osaa? Please continue. Sa ating Sergeant at Arms, napanood po natin yung mga statement na binitawan po ng ating Vice President, pati po ni Attorney Lopez. At nakita po natin yung kaibahan ng istorya. Tingin po ba ninyo, Osaa, merong deliberate o pananadya na intensyon na baguhin ang istorya kung ano talaga ang nangyari nung gabi na yon para makakuha ng simpatya at pagmukaing masama ang komite at ang Kongreso? Mr. Chairman. Yes, you are recognized. Mr. Chairman, Your Honor, maraming salamat po sa inyong katanungan. Ipagpaumanin niyo po at hindi ko ho napanood kahit na andin doon sa mga video na sinasabi ninyo na taliwas doon sa nangyari talaga ang sinasabi ng pangalawang Pangulo. Subalit, yun nga ho yung siniguro ng komite at saka ho namin na kaya namin protektahan at kaya namin patunayan yung totoong pangyayari para nga po hindi kami masabihan na iba yung galaw namin dan dun sa sinasabi nila nangyari. So we have all the video, we have all the proof, Mr. Chairman, to show na hindi po wala pong violation na nangyari doon sa buong period na yun. So hindi po totoo na nananganib ang buhay ni Attorney Zulaika na may sinasabing may attempted homicide sa kanyang buhay na nangyari noong panahon na siya ay nakadetine dito sa Kongreso? Mr. Chairman, kung meron man hong mga nganib ang buhay noon, miski po tayo ngayon na nandito, responsibilidad po ng Sergeant at Arms yung mga mangyayari na ganun. So, nung mga oras na yon, I am on top of the situation, sinisiguro ko pong walang mangyayari kahit na sino sa ating mga detainee, maging na rin sa ating pangalawang Pangulo. Maraming salamat po, Chairman. Thank you. The Honorable Franz Castro is recognized. Thank you, Mr. Chair. Yun na yung tanong ko sana, yung tungkol doon sa, Mr. Chair, yung attempted homicide. Before you continue, the chair would like to recognize the presence of the Honorable Vice President Sara Duterte. Please continue. Okay, Mr. Chair, so nakita natin yung melodramatic na nangyari noong weekend at nakita natin yung kwento ng ating yung ni SecGen, SAA tungkol doon sa, Mr. Chair, parang merong problema sa audio, Mr. Chair. At nakita natin, Mr. Chair, na talagang taliwas sa mga napanood natin sa social media, doon sa mga reports, yung totoong nangyari. Hello? Okay. So, Okay, thank you, Mr. Chair. As I've said, doon sa mga kwento na napanood natin, sa statement ni BP Sara, at saka sa statement ng COS, ng OVP, so na-realize natin dito, taliwas doon sa kwento nila yung tunay na pangyayari.
of course, pinatunayan niya na nung interpellation ni Representative Swansing at saka ni Congressman Cohon. So, Mr. Chair, in our last session, so just to review, the committee passed my motion to hold Attorney Lopez in contempt under Section 11F of the Rules of Inquiries in Aid of Legislation for undue interference in our proceedings, and resolved to detain her for a period of 5 days instead of 10 days, or maximum of 10 days, as provided for in our Section 12 of the same rule. I must stress also, Mr. Chair, that the totality, just you have said a while ago, the totality of Attorney Lopez's acts and conduct warranted a detention of more than 5 days. Considering the totality of her acts of undue interference to the proceedings of this committee and the Congress as a whole, she not only admitted writing to the COA in order to suppress or prevent the release of documents, but worse, Mr. Chair, she continued to assert her position during our hearing, as well as in prior correspondences that she sent to his committee in refusing to attend our prior hearings. But by virtue of her conduct, the committee was deprived of invaluable information necessary to allow it to perform its role of crafting legislation for the improvement of the country's system of governance and transparency, Mr. Chair. In fact, she only attended when a threat of contempt citation loomed large should she fail to comply again with the subpoena duces tecum, Mr. Chair. Mr. Chair, in view of the what happened during the last 2 days or so, I would like to consider to move for a reconsideration of our resolution, insofar as it's limited the period of detention for only 5 days. I move, Mr. Chair, that the period of detention of Attorney Lopez be 10 days instead of 5 days. So I move, Mr. Chair. 10 days, so additional 5 days, tama po ba? Yes, Mr. Chair, kasi hindi na siya makaka-attend ngayon, ano. Talagang ano, no, so nakita naman natin sa history nung kanyang evasive attitude, behavior, at itong kinreate niya na sinasabi niya na nagpagsisinungaling niya na hindi naman siya hinaras or hindi naman siya na-barge yung kanyang, yung room ay kasama na po yan. So yung lahat ng mga pangyayari, Mr. Chair. So I repeat, I move to extend the period of contempt of Attorney Zulaika Lopez, Mr. Chair. Is there second to the motion? Mr. Chair, Congressman Marcoleta. thank you, Mr. Chair. Before an action may be taken by the committee, may I know how the totality of evidence was evaluated that merited the contempt order by the chair? Congresswoman Castro. Mr. Chair, I'd like to Mr. Chair, may I I'd like to answer? apprise the Yes, court, Congresswoman Mr. Chair, So, that in the case of sino po ang in-acknowledge niya, this nire-recognize, is, Mr. Chair? this is a point of Marcoleta. information, Mr. Okay. Chair. This is Yes. something that has to do with the rights Congressman of the liberty Marcoleta. people. In the court, Congressman Marcoleta, let us, the chair recognizes So, Congresswoman may I Castro. ask, Mr. Please Chair? proceed, Congresswoman Castro. Mr. Chair, may I ask
the action of the committee first on my motion, Mr. Chair, before we entertain. We will rule on the Okay, motion first. okay. Is there any second to the motion? Mr. Chair, may I be recognized? please? Duly seconded. Is there any objection? Mr. Chair, Hearing none, the motion is I was carried. recognized earlier before any action may be taken by the court, by the chair. Why is it that I am not allowed to speak? Congressman Marcoleta, there is a pending motion. We just acted Yes, on the but pending before motion that first. motion can be taken up, because this is about the liberty of an individual. May I be heard? Yes, you will be heard, Congressman Marcoleta, but we just acted on the motion. Now, Congresswoman Castro, please, could you please answer the query of Congressman Marcoleta? I have not yet asked the question, Mr. Chair. Okay, I please am trying to continue. explain my point. Please continue, Congressman Marcoleta. Because in the totality of evidence, as stated by Honorable Castro, there is an existing case, Mr. Chair. Ong versus Senate, GR number 257401, which says that the court ruled that the determination of whether a testimony was false or evasive requires an assessment of the totality of evidence presented to determine whether a witness speaks truthfully or merely trying to evade answering the question directly. So I am asking, Mr. Chair, how was the totality of evidence assessed, if ever it was assessed? Ano po yung pinagbatayan? I think we deserve to know how the assessment was made. This concerns the liberty of an individual. Under the Constitution, no one should be deprived of life, liberty, or property without due process of law. I think Attorney Lopez deserves to be heard. Ano po yung assessment na ginawa ng chair o ng committee? Kasi po ang nabasa ko lang o nakita ko, Mr. Chair, Attorney Lopez wrote the COA explaining the position of the OBP that the audit observation memo is not conclusive, which means, Mr. Chair, Attorney Lopez is merely explaining the nature of an audit observation memo. If I were the lawyer of the OBP, I would have done the same, because I think the very nature of the AOM, it is not final and executory. Why would the COA abdicate its mandate of auditing the transaction or the funds utilization of the OBP? Why would the committee, Mr. Chair, arrogate upon itself the very mandate and responsibility of the Commission on Audit? Article 9D, Section 2, Paragraph 1 of the 1987 Constitution, Mr. Chair, I will read. The Commission on Audit shall have the power, authority, and the duty to examine, audit, and settle all accounts pertaining to the revenue and receipts of and expenditures or uses of funds and property. Mr. Chair, this constitutional provision jibes with Section 25, Paragraph 2 of Presidential Decree 1445 or the State Audit Code of the Philippines, which says, to develop and implement a comprehensive audit program that shall encompass an examination of financial transactions, accounts, and reports, including evaluation of compliance with applicable laws and regulations. Meaning to say, Mr. Chair, the mandate and authority to audit accounts on the expenses or expenditures of government is only the COA. I believe it is my respectful submission, Mr. Chair, that this committee usurped that particular mandate and that will now put the Commission on Audit positions in a compromise, Mr. Chair. How will you now assess the authority
the integrity and the mandate, it is an independent constitutional body which mandate rests upon them. And I think the audit observation memo, Mr. Chair, is still under process by the committee, by the Commission on Audit. Why would we take that responsibility from the Commission on Audit? Why don't we allow the process to proceed and complete that investigation? I am raising a constitutional issue before this committee, Mr. Chair. We cannot arrogate upon ourselves the principal mandate reposed to the COA. It is the Constitution itself which gave them that responsibility, that authority and mandate. Where in Article 7 of the Philippine Constitution, which is the grant of legislative power, can this committee arrogate upon itself that particular mandate? I would like that question to be answered, Mr. Chair. Thank you, Congressman Marcoleta. The chair would like to recognize the Honorable Congressman Paduan. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, just to clear it out with regards to the jurisprudence that's cited by the Honorable Marcoleta with regards to Ong versus Senate. That is true. No, that the resolution of the Supreme Court favors Lincoln Ong, but that is a question of due process because Lincoln Ong was cited in contempt. Now, question the case of Mr. Chair, I direct the Andale po. question to you. I am not yet finished my manifestation or answer to the query of the Honorable Marcoleta. Mr. Chairman. Mr. Please Chair, wait was to be the recognized. Honorable Congressman Marcoleta, Mr. wait to Chairman. be recognized. Mr. Chairman, I have all the Mr. right. Chair, Ano, you the have to- question was addressed to Congressman Marcoleta, let me first recognize Congressman Paduano. before you answer, before you recognize him, Congressman Marcoleta, you are out of order. I deserve, Mr. Chair, an answer. 1 minute suspension is declared by Chair. Bakit sa'yo